morning mga katuski. Excited eh, excited kayo kay tulog. Excited nga magtagbo sa bata sa airport kamadlaw sa Lagintingan. So biyahe mi karon kasi patungkol sa bayan. So sa tagbo sa bata dan sa luwas. Airport na may oras 5:21 mga katuski alas 2 mininggikan sa Kadaon. Ilang oras lang, 3 oras ka pinuno? Wala, be. Alas 2 sundan eh. Dalawang kata. Ha? Ano ba lang? Sitag po no. 3 ka oras ikan sa Bukidnon paingon tayo sa Lagintingan Airport. Ang airport matos ni ayag na yun. Runway dia di pakai maklaro mga katuski kaya medyo mit pa muna runway dia. Ada ulo dong. Sige kami daw. Yep. Kita. Okay, nalam sa
Nagindingan airport mga katuski. Wala po sa kan na mo landing karon. Wala naman ipabot. Pabot sa nila yung tugpa mga katuski. Kasi lutot na mga kaya. Nanay naglanding mga katuski. Ano lato-laton o sakay na ba siya ito? Chik alas 5:40 sa buntag. Ano sa wato-wato no manawag ay mo round eh. Maning palibot sa pamagkisiyo sa Nagindingan Airport. Manihang sakop tanan grabe ka dako. Kita niyo kayo. Dia ang runway. Dia matumpang aeroplano mga katuski. Dia banda. Ayun ang mga pasahero dahil silang gawas. Dahil silang mga gawas ng mga pasahero. So, katulad sa pagkadito ng katuski. Yung masang laton o manawag ang kuan. Manawag ang magjulat. Kung bata. Tara. Nana si Kuya. Scarlett. Scarlett. Ano ba dari? Init. Wala, nga mong ipaabot. Abot na. Libot lagi straight ko mo ya. Mama. Mama. Nasa loob tulong mo na. Ako si Jack. Wala ka gi. Direk ba murag na tingala na. Kuan ka gi. Diragat ka. No. Ano mga katuski ang magjulat o. Pero panabot yan. Okay mga katuski, ulit nami. Oy, hala. Ay, dai. Jake, look at Daddy Sabir. Daddy Drew Sabir ka na sa ato. Hey, hey. Daddy Drew Sabir. Dili mo ka magtanaw, baby. Baga we. Anak na. Baby. Lula, luya ni yung skin naman. Nami.
nagtanis sige pangita dito sa mga pharmacy wala. Di ano sabi? Kapag ko sabi. Di ba 1 year madi nga si Nina? Mo din ako kantami sa imo mami. Ungay na ko na kay kanong. No, guwapo pagita. Nagtubil man eh. Tapos mo si Mama. Pila yung itubil na eh. Mga auto ka. Ahaman ka mga Dito tag mga ano Kanang may sabaw po. May sabaw dito. Ay, dito. Wala pa mo. Pre, nakapalit na ka para sa Nanay, bigyan sa balay. Nana. Di ka buhot na niya, kasi bigyan na. Yung sahay mga horror na. Eh, ang tamo dalaga po doon. Nana, yung mga yung kasi no? No? Tablab nila yung kasi. Wala lagi ka na school ka ron. Absent ka? Sa class na siya. Ah, parang Christmas. Pero saan lang mo nag-start na wala klase? Tabi na. Ah, dahil rin ako. Kabalik din dahil na ito. Dahil miligyan, no? Ah, nag-shoot. Saan mo? Kilo ko. Bise? Hindi naman na siya ganag-uli. Abot ng niyo ba na siya dire? Hindi. Di. Mula siguro sa giligan. Ah, gusto na ka mula sa iligan? Ha? Tama niyang mama. Kung may mga papa. Mananangin, diba ka na siya mula sa giligan? Bagong Di. Ay, ang baby. Big naman ni na ako. Baby. Ay, ito baby. Mamaak, mag-Jukani. Pwede makabalik ng Japan nila yung pakan. Uy, siya dati. Dami na kayo musman. Ay. Di. Wala na si Dimple do. Yes. No? Di. Atra kayang mata oh. Isa lang yung ilong kay Murag video. Ano pa siya? Dapat ko. Hindi ka makain. Ang baby, ako yung masabi. Pero pugos ani. Ako lang sagni. Nung isa face sa akin, napakaibangan sa pangimangas sa takong ng bata. Di ba matakakisa ni? Ay, kalagot. Uy. Daddy na, ito na Daddy Andrew. Daddy Andrew na. Naligon ka siya ba? Dili siya luyat. Ay, mas. Ito Daddy Andrew. Dili siya tinaw, baby. Baby, Drake. Hey, oh, no? Saan si Daddy Ane? Ay, ha? Kita na Daddy Ane. Ay, oh. Ako pang di-post akong bagong account. Di. Big naman Diri kayo dito. ka, oy. Diri pa rito itong ganina. Big. Na-escort. Big naman kayo ka, Oh, oy. to ay. Kato kanina? Katong nag Ito sila ganina. sunod. Ay, Ah, big naman kayo. saan ka to? Cute. Inani mo pagkakalablab sa ona, big. Nga ba kabantay na tayo itong pa? Okay, nani mo. Diri hinir ay. Diri mo rohin. Ibiling to pa. Ang hangin. Kaya anak man. Naman kayo Ah, lagi. ito na ngayon kag something kay Tita Princess. Remember ka? Ay, kisa tayo. Kita lari, kita kong kaayo. Tita. Hello. Ayo, Hello. tita. Hello. Ang alas, pwede sa ato siya yung pagkaon. Is it Daddy Andrew? Si Daddy Andrew. Si Daddy Andrew na. Mo na magkakakita sa phone, di ba? No? Nice. Uy, lagi niya panit. Uy, murang naulian naman na. Okay, sa shop. Ayaw lang sa buhok sa imong daddy ha, nga si Sila, Marco oh. ha, o sa imong daddy Andrew ha, kay mga Bangis sa adlaw. Ah, ipis like. Baga pa mas bata pa. Oo. Saan ka na? Kira ka diya mga Sa tabi. bigo. What diya? No, nice keep you dire. Ito yung taga pa. Oh, marunong. Nanay. Para. Wow! Sa taga-ibig na rin. Nagbahada, may nagbahada. Taog. Katoy ko ano, whale o. Ay, wait. Uy, mata.
lagi ato mas barato pang isa Sama Vietnam mo? Tapos, Kaban si Kuang? mote nila sama lang ay, nirata mag-summer break ka ng kuan to. Punta ka ng... Di ba? After mag-uli si Kuya pa. in Kasi pa magalintan ako karon tama 24. niya Ngayon ko nga, muli ko kay sayang akong buwan, bahala ka lang, tulog ka agtaw, hindi ko mo ako. signal lang yun Kaya kaya, medyo lakas-lakas na ta sa office, di naman sila, sige ka na, taga-ilang uglasan ng imuhang, huwag kami na mangita og sa, kung nawagin ko kabalugod sa lesson, iwag ko sila ni message sa email sa kuha. Siya, sige na lang, wag kang imo. Yeah. Atong Sunday sa gabi, senda naman ko og renewal sa contract ko. Sa ako maninga, di ba, wa man naman ko diri sa Monday, di man ko na maliho. Di akong i-chat akong kauban-uban. Bigit, isenda na ka sa email og renewal sa contract. Wala pa, pero, ano ako, para sa iyo magkayo ni. Good performance siguro ko ay ganun sa iyo. Nagturo man sila ako. kasi kung balhin ka Ha? kasi siguro kasi balhin ka Kasi balhin ko ba ba? Mas bangin lang mo rin. kulit Ay, nag-aara lagi ko be. Ano muna, akong i-message ko nga. Wala ko sa Monday, pwede ko nga mag-ano, balik. Kasi okay lang siya. balik kong ikaw ka ha Basing naniguro ko sila na. Wala pa ka mo nagkalay, hapit sa nagtagpuan mo. Tabi gini siya basta magdidi niya. dire tama Alam, dito na ito ng kanding. Isa mo sila, friend. Okay. kan ada beda apa atau ang simot mapit pa mo Ha? tugnaw ka balik kung tanaw sa simot na to Kaya naman, ba't nila ito eh? Ba't nila? Ba't pa man? Paman? Hindi, no! Kaya pa? Sige, mawas na eh. Padaw pa! Isa ka bulalo. Okay, prepare na natin 5 minutes ha. Lang isa ka bulalo lang. Ano iba no? Wala lang yung kasi. Ay, sunod lang mo. Hindi ko sa bawang. Dami, iba niya wala. Kabar mga dito Ano yun? Hindi daw. Hindi na? Ito na nga kinilaw. Kung saan yung isda? Vamos, napod ka ikuan ani. Ito, parang malasugi bitaw nga kuan pagkinilang. Nila sa 1255. Katong mulasugi o katong Kung gusto mo mulasugi. natay kuan din ka ng family bilang. Kasunod ka sa family bilang. Ayun, Isa ka pa nga, isa ka tinigaw, isa ka shrimp, isa ka calamaris. Pwede calamaris.
Makasan ni mga Rizky. Terus kami sa Taglaw ni Awas Balay.
Ganado.